Good morning guys! We're all set na para mag-check out. 7:30 yung check out namin eh. Ano kasi dito 24 hours. Kung anong oras ka nag-check-in, ganun din yung check out mo. Unlike sa ibang hotel na alaunang check-in, diba? And 12 noon ang check out. Let's go! Wala na iwan? Ay, yung ano pala. Susi namin. Hindi na, huwag mo nang anak. Check pa nila yan eh. Ano pala yung susi namin. Sa baba na si Froggy. Yeah. Hello. Our susi. O yun. Goodbye. Salamat sa 2 nights na pagpatulog sa amin. Okay naman guys. Very affordable dito. 1.5 for 24 hours, diba? Murang-mura na yun. Pero ngayon, naghahanap kami sa ano, sa Legazpi naman, yung may swimming pool. Kasi ayaw na namin na ano, kaysa mag-hotel kami tapos lalabas kami maghahanap ng resort. Kasi gusto mag-swimming ng mga bata. Eh, yung ano na lang, hotel na may swimming pool na lang. Para doon na lang, di na kami lalabas. Kasi napaka-init! Grabe! Gusto ang init dito eh. Okay na yun eh. Para, dahil si kuya mo sa baba eh. Let's go! Yung alin? Sila. Hindi, wala namang, sabi mo, hindi naman nakasaksak yun. Ganda na ano. May-ari pala na ito galing US. Kaya makikita yun dito is more on US. Ano? Kaya may cafe nila. Philadelphia Cafe. Baliw, kakain tayo. Balik. Tanda di mo? Order na. Ano tapsilog ako? Gutumin talaga tong batang to. Tapsilog ako. Hot silog sa'yo. Ako. Kuya mo. Ewan ko dyan kay Kuya Pete. Kuya Pete! Ano sa'yo? Ano sa'yo? Breakfast nila. Ano sa'yo? Kakain. Breakfast guys. Nagano ko? Milo tsaka yung tinapay. Hi kuya. Habang inantay namin yung ano, yung sundo namin. Yung sinakyan namin pag galing sa ano. Si Asyong tsaka si Totoy Golem. Nag-aasara itong dalawa to eh. Peter tsaka si Paggy. What planet are you guys? Are you from Mars? Guess what, guys? He likes Juju. He's starting to watch Juju. Ang gwapo ni Kuya Peter. Oh, walang-wala sa tatay niya. He's blushing like a tomato. Ako hindi. Gwapo ka rin, syempre. Magkaiba yung gwapo niya ni Kuya. No way, dude. Look at her snotty nose. Punta na kami guys sa ano, Legazpi. Sinakyan namin ng ano, ng papuntang Ligaw. Yun din sinakyan namin. Pinantak na lang namin si Kuya. Para di mahirap sa biyahe. Hindi na pa ano sa bus. Magdala pa naman mga pagkain. Ayan, yay! Finish na. Pati na lang guys. Wala na yung aking sumpa sa mukha. Sabi siya, magpatato ka na eh. Patubuin mo na kasi. Patubuin mo muna para may shape siya. Na ano siya na tagdan. Na ano ka ni kambal. Nalait-lait mo. Sabi, paano yung nag-ano siya guys, nag-shape siya or nagpa-pluck siya. Dito niya inaano, kinakalbo niya yung pinaka pinaka-unahan niya. Eh dapat diba yung sa ano lang, sa may arch lang. Sabi ni kambal, sana inano muna, diniretso na daw dito. Inubos mo na sana. Inubos mo na sana. Ay, pinsan ko yung may kakambal yun, hindi yung dalawa yung magkasama kapon, hindi yun yung kambal, ano, kambal lang kasi yung tawag sa isa. Pero yung may kakambal talaga siya, magkamukha. So yun ang kagaling mga makeup artist. Mga self-taught lang. Hindi nag-makeup siya kapon first. Ano lang yun, madalian, nakakaloka. What more kung madami tayong oras. Pero ang galing nila, promise. Nakakatawa. Yung ano naman nun, yung tatay nun is pinsan ni mama.
So, bali second kasi natin sila, no? Third na ba? Ay, oh, hindi. Second. First cousin sila. First kasi natin sila, Mark. Ayun, second kasi namin sila. Anyway, ayun, goodbye, Ligaw. See you na naman, Legazpi. And Manila tomorrow. Mga lunch. Hi, Kuya. Basta kayo dyan. Okay lang. Kasi magamit natin. Nandyan? Ito po. We're here, guys, sa Vista Al Hotel. Habol namin may swimming pool eh. So, ayan. May pool. Ito si Daddy. Ayun. Bawal na kasi ang ano dito, ang Yossi sa Legazpi. Hindi naman buong Albay. Legazpi lang ang mahigpit sa Yossi. So, bawal na mag-Yossi sa kalsada. Tapos wala kang mabibili ng Yossi sa mga tindahan. Kaya pinano siya dito. Umuusok yung likod mo. Nag-Yossi ka eh. Ayun. Nililinis pa yung ano eh. Yung room namin. Kaya Ito room natin. Ito room. yan ang room namin kasi. Check it out. It's still under construction. We have to wait for accommodations. Mabilis lang naman yun kasi kaka-check out lang din. Eh, check-in nila 2 PM kaso. Sabi ko, dito na kami natin. Ay, linisin na lang daw. Eh, dito na naman yung habol nila. Meron pang isa dito. Dalawa lang kasi daw yung may hotel dito. Yung Oriental Pearl ata. Kaso, mahardy ka na. Eh, sabi ko, magsiswimming lang naman mga bata. Eh, and matutulog kasi tomorrow, alis din naman. Tapos nandyan lang yung airport. 5 minutes ride lang. Ah? Mukhang swimming ako mamaya. Swimming! Free naman eh. Basta hotel guest. Tabachoy na to. Nakano agad. Gusto agad mag-swimming. Sus! Ayun guys, ito yung room namin. 1,450. For overnight lang naman kasi tomorrow nga ng mga guys. Flight na namin babalik sa Manila. So, twin bed. Ayan. Presyo na kami guys. Ito kama ko. Lublub! Oh my God! Ayun na! Mababaw lang? Lalim! Babaw lang yan. GTA! Yung batang yun, talagang gustong-gusto sa tubig eh. Masakit sa tainga natin sumakay ka sa aeroplano sa bintana. Kain tayo guys, lomi and sandwich. Di ba kasi ako nag-breakfast eh. Gutom na ako. Let's eat! Bago kami pumunta ng Ayala, doon lang kami mag-lunch kasi half day lang pala yung dito. Yung kitchen. So doon na lang kami kasi may umili kami ni Nene ng mga pasalubong. So kami guys sa Ayala Mall. Namasya lang. Kumain. Saan yung Oppo? Ato. Tara, bilan natin si Lolo mo ng cellphone. Kinala yung cellphone niya? Malabo eh. Kasi mahilig si Papa mag-selfie. Magkakuha ng mga picture. Balitan ko yung cellphone. Ito. Ito, Oppo. Doon na lang. Sa bagay. Ha? Mabentahan mo lang yung katabi natin. Oo nga no. Sige. Thank you. Saan na lang daw? Manila na lang daw. Ang mga naman. Para hindi na dagdag sa pag-aahe. Mauna na sila sa hotel guys. Mga nakasimangot na eh. Lalo na si Chris nakakabwisit. Simangot na. Wala muna maliligo ah. Mainit pa eh. Bawal doon. Kala mo pwede doon. Daddy ah! Vista Al. Ayun. May mili na kasi kami ni Nene ng pasalubong. Tara. Ano na tayo? Vista Al. Sabihin nyo ah. Baka mawala kayo ah. Kaurat, nakakabisit yung asawa mo. Si mama mo. Wala tayo sa akin. Talaga. Eh, pinauna ko na lang. Kami na lang ni Neneng mamimili. Tignan mo nang binili niya. Panligaspi. Wait, bakit? Ano ba? Hindi ka pa nakakalayo.
walwak, ano na, wakwak na. Hindi natin na siya. Natin na ba siya? Paano mo? Sarap oh. Mainit-init pa. Sarap niya, alam mo kung saan. Alam mo yung, ano ba yun? Chocolate. Hindi. Yung coconut jam. Ba yun? Coco jam. Yummers. Oh, tapos may pili pa. Ay, nako. Speaking of pili, tara na mamili guys ng ano, pasalubong sa sa teacher ng mga bata. Pinagpaalam lang namin sila eh. Tayo nang maglakad-lakad din eh. Swimming time. Sulitin guys ang stay dito sa ano, Vistaal. Wala lang, sila lang din. Para ano, mag-swimming kami. Bago maligo ng bonggang-bongga. Sulitin na din ano oh. Sayang naman. Yun, malapit lang yung ano. Ayun si Daragang Magayon. Lagi talaga tinuturo sa inyo eh. No? Wala lang. Proud lang ako na ipakita lagi siya. No? Si Daragang Magayon sa inyo. Dito nga pala si Pitbull. Nahiram ko muna siya. Hey guys! Swimming pa rin kami. Hapon na oh. Solo namin ang... Oo, kami lang dito. Eh, nalaglag yung ano, camera. Yari. Ay, si Pia. Go, Pia. Kaya mo yan, Pia. Sobrang lamig. Yung ano, yung pool. Parang, ano ba yun, warm, maligamgam. Tapos pag-ahon mo ang ginaw-ginaw. Oh my gosh. Kaya, stay sa pool. Yan, see. Ay! Pabasa. Love. Tiga na. Okay. Ah. Huwag ka nga. Ay, si Chris pagalitan na nag-away sila ng daddy mo. Nagkapikunan na naman. Kaya yun. Oh. Nagtago sa tubig. Ayun. Kapikunan sila ng daddy niya. Habol-habol ni daddy niya eh. Tinatapon siya ng swimming pool. Pasaway ka din kasi daddy eh. Pikunin mo yung anak mo. Ayun, tapos ano, dadalaw yung kinakapatid ko dito. Sabi niya gabi daw kasi nasa ospital pa si ano eh, si Jason. Jason? Oo. Ba't na paano? Sumakit daw yung dibdib eh. Ayun. Ay, hindi, layo-layo mo dati, delikado baka man eh. Tumaob mo. Matumaob yari, wala na tayong vlogging cam. Paano tutupong mo? Oops. Yan. Okay na. Ayan. Okay. Dito ka. Kaya mo yan. Huwag mo manoy na. Yan. Yan. Hindi ako marunong lumangoy. Kapasensya na kayo. Naglalakad ako sa ano. Sa tubig. Hanggang lublub lang ako. Ay, Kuya Peter. Oh, wag ka Ay, sarap. lang. Huwag kang tumalong, Kuya, kasi mababasa yung camera natin. They want to rain. I wanna sleep. I want to chandelier. I wanna live like the one who doesn't exist, like it doesn't exist. Siyempre, ako ang bida dito. I'm just introducing to you the amenities of this hotel. Maybe someday we could come back. Maybe not. See, it's only a handful of us enjoying this lush, uncharted land. I'm sorry, this is Legazpi. There's a no smoking law. Ayoko mahal-huli. Okay, bye-bye. Punta kami guys sa ano, Paris King lang. Pinakamalapit na kainan. Kasi sinasuggest ni ate sa hotel ano daw. Pa-deliver na lang Jollibee. Diyos ko, sawan-sawa na ako sa ano. Sa fast food. Food. Ayun, kaya... Mami, may kwarto na palaruan. Yung may mga laruan doon. Pwede kayo maglaro doon. Hindi pang ano lang, yung mga pakid lang yun eh. Pero yung mga pang gantong age namin. Ang cute guys. So ito yung hinahanap namin. Oh, yummers.
Ayan sa'yo, lechon kawali. Ah, finally, makatikim kami ng ano. Sinigang doon pa sa Sambata, kuya. Ano pa rin? Sinigang. Akin. Ayan. Pinaputok na tilapia. Thank you. Tinan mo yung sili na yun. Tapos meron pa doon, dali pakiabot ngayon, ano? Bicol Express. Oh, yummers. Oh my gosh. Bicol Express natin na pa. Extra. Meron, extra rice. Meron. Kumuha ako. Let's eat. Diyan mo lang, anak. Itabi mo lang. Di ka naman mapapano dyan eh. Sa'yo, ne. Share na lang tayo, ne. Yung yung ano pala. Yung laing pa dati ipabot. Oh, pray na. Ang chopstick. Ito. Ayun. Let's pray. Ano ba yun? Amen. Kain, guys. Sarap, laing kinene. Food trip. Ito na kami, guys. Ulit. Matutulog na lang. Kasi bukas maaga na. Magayos pa ako ng mga ginamit sa pagligo na naman. The Father's Day ulit today. I'm sleepy. Ayun si Chris Pulo. Baliktad naman tayo eh. Dito ko lang buko sa may ulo eh. Paano nakatulog ako kanina? Nandun yung ulo ko sa ano. May paanan. Good night, guys. We'll see you tomorrow. Nabila na ni Dayan si Papa ng gift. Yung yung cellphone. Kulit na ng post. Kasi last year ba? O last year? 2 years ago. Yun din. Nangyari. 2 years ago, no? So, 2 years ago. Ay, hindi. Last year lang dati, no? Nangyari kay Papa. Father's Day din. Wow. Oo, Father's Day din yun. Father's Day yun. Kaya nga, basta Father's Day yun, natatandaan ko. Hinandaan namin siya. Bumili ako ng cake. Nag-order ako sa sa Amber's. So, parang inaantay namin siya pumunta ng bahay. Kasi palengke sila, diba? Tapos, nakipag-inuman pa naman sa mga kaibigan. Eh, syempre kami, antay sa bahay. Pero hindi namin siya kasi binati sa kukwento ako. Hindi namin siya binati sa text. Kasi nga, so, sorpresahin sana namin. Eh, ayun. Hanggang sa humabi na. Di siya umuwi. Kami nila kumain, niligpit na namin. Tapos kinabukasan ba naman, hindi. Ano ba yung, basta, hindi pala kinabukasan. Kinagabihan, umuwi. Kasi, patapos na yung araw. Wala man lang daw bumati sa kanya na Happy Father's Day. Ayun, syempre, lasing, nakainom yung gano'n, nagtatampo, tampururot, nagwawala. Kasi, sa 8 anak ko, wala man lang sa inyo nakaalala ng Father's Day. Mga gano'n. Tapos, sobrang lasing, mahangin doon sa kwarto nila, sa taas, sa 4th floor, sa may kitchen. Hinangin bigla yung yung pinto nila. Nandun yung kamay niya sa sa may amba ng pinto. Naipit siya ng bonggang-bongga. As in talagang, alam mo yung halos maputol yung kamay niya dahil doon sa tampo niya. Na siya naman na may kasalanan kung bakit hindi niya nalaman na may handa kami para sa kanya. So yun, dinala sa ospital and then kinabukasan, sinermo na ng bongga ni Mama. Hindi mo ba alam na pinaghanda ka ng mga anak mo kaso inuman mo yung pakikipag-inuman sa barkada mo? Buyawa, ganun. Kaya ngayon behave na si Papa. Bira na lang siyang uminom. Kasi master din yun kapag nakakainom. So, pinaiiwasan namin sa kanya uminom talaga. So, yun. Ngayon, happy si Papa. Kasi may gift siya. Kaloka lang, Tampurol. Parang si Daddy mo, tampuhin din. Meron lang tampugod. No? Gako na asawa ko. Tapos ng ilong, no? Di man lang magpapantay yung ilong ko sa ilong niya. Platoon ang sakit. Platoon.
Platoon commander. Anyway, good night. Bye-bye. See you tomorrow. Nagkwento na naman ako. Goodbye, anak. Goodbye, anak. Good night. Bye-bye, mommy. Good night. Night, guys. Sila na yun, tulog na. Nantok na yun. Pumipikit-pikit niya yung kanina sa habang kumakain.